Usong-uso talaga ngayon ang mga squishy. Kahit saan ka tumingin, may makikita ka nito. Na-curious ako kung pwede ko ba itong idagdag sa shop namin. At boom! Naubos agad ang stock. Dahil dito, pinuntahan ko talaga ang alam kong murang bentahan ng mga laruan. Kung isa ka sa mga naghahanap ng murang supplier ng squishy at ibang laruan pang wholesale, o kaya mga pang party needs at kung ano-ano pa na pwede nyong ibenta, pang panimulaman o pandagdag sa mga paninda. Samahan niyo ako today dito sa Divisoria Mall. Dito sa basement ng Divisoria Mall, makikita niyo agad ang mga tindahan ng iba't ibang klase ng toys. Gaya ng squishy na talagang usong-uso ngayon, collectible toys, novelty items, at marami pang pang-resell na talagang mapapawaw ka sa mura. Perfect ito para sa mga online sellers, toy resellers, pang-school supplies, giveaways, at kahit sa mga nagsisimula pa lang mag-business. Ang dami talagang pagpipilian, kaliwat, kanan. Sobrang dami mong makikita. Dito at nakakatuwa kasi wholesale ang presyo. Kaya pwedeng-pwede para sa mga gustong mag-start ng maliit na negosyo. Kung isa ka rin sa mga naghahanap ng legit at budget-friendly na supplier, save mo na agad itong vlog na to para pag ready ka na mag-stock, hindi mo na kailangang maghanap pa nandito na lahat ng idea at pwesto na pwede mong balikan. Kung gusto mo ng part 2 kung saan ipapakita ko ang actual prices, pinakamurang deals, at kung saan talaga sulit mag-bulk buy, comment mo lang part 2. Tara! Ikutin natin at tingnan kung ano ang mga pinakasulit na bilhin dito sa Divisoria. Wow, ito yung new version, oh. Meron yung isa.